Dumating na siya. Ito talaga yung pinakahihintay ko. And for me, this is a huge upgrade. Mula sa camera ko na A7 III before, nag-upgrade ako to Sony FX3. Medyo masakit lang sa bulsa pero I think lahat naman tayo dadating talaga yung time na kailangan din mag-upgrade. Kaya nilubos ko na. Meron kasing mga features dito na hindi kaya ng camera ko before. At yun talaga yung habol ko. For example, yung bilis ng autofocus niya. Tsaka yung 240 frames per second na never ko pa nagawa ever since. And marami pang feature na hindi ko pa rin alam. Kaya in this video, wala akong masyadong ma-share about this FX3 na to kasi kahit ako mismo nasa stage na pinag-aaralan ko pa lang yung mga dapat kong malaman about sa camera na to. Kaya ayun, if interesado ka, tara, samahan mo ko. Binili ko nga pala itong FX3 sa Street Gadgets. Ito nga pala yung page nila. Mag-iiwan ako ng link dito sa baba para mabisita nyo at kung interesado kayo, pwede nyo silang i-chat. This FX3 is gray unit. Gray unit meaning not under Sony Philippines. Direktang binili sa Hong Kong, so kung may warranty man, sa Hong Kong din. And that's the downside. Pero mas mura siya compare sa FX3 na mabibili mo dito sa Pilipinas. But I'm not going to discuss the price. Basta yun. Visit nyo na lang pala yung page nila and paki-like na rin. Baka in the future, mga ilangan kayo ng mga lens or camera, o orderin nila yon direct sa supplier para sa'yo. After ko makuha, chinek ko yung mga features niya. Nanood ako ng mga YouTube tutorial, nag-assign din ako ng mga shortcut button na ayon sa gusto ko. Halos kalahating araw ko nga pala itong pinag-aralan. Medyo rush kasi bukas may wedding ako at kailangan alam ko na itong gamitin bago pa ako mag-shoot bukas. So kinabukasan, pagdating ko sa venue, humingi ako ng tulong sa kasama ko kung ano ba yung magandang settings para dito. Magpapaturo ako sa inyo mamaya. First time ko to eh. Hindi ko pa masyadong alam yung mga 10-bit ba? Diyan ba sa settings sa camera? Depende sa memory card eh, di ba? So ayun nga, para akong batang baguhan na excited matuto. Kasi iba yung turo sa YouTube compare sa kausap mo talaga yung nagtuturo sa'yo. 10-bit ba tayo? Pang-araw 10-bit? Yung kulay yun, mas maraming kulay. And yung kasama ko pala dito is naka A7S3 na hindi naman nalalayo sa FX3. Kaya mas gamay talaga nila to kesa sa akin. Naka 10-bit na pala siya eh. 10-bit na rin kami. Hindi lahat, kaya naman na editor eh. Nabagal ba ang PC? Hindi no. Ito 4K na 4K 60 to. Pwede ka magano dito, pero 10-bit siya na mababa. Ang 420 10-bit din mas mababa. Pero wag mababad kasi medyo mabigat to eh. Oh, okay. Itong part na to, mabigat to. To make the long story short, in-explain niya sa akin yung mga bagong feature na gagamitin namin. Kasi sa dati kong camera, wala pa yung mga ganitong pamimilian, etc. Basta madami. Kadalasan ang ginagamit namin sa slow, ito pinakamababa niya. Yan. Magkakain muna. Second angle lang. Kain tayo. First look lang. Hindi, ano po kasi, nakausap ko siya yung overbook. Okay lang naman daw siya. Overbook. Hindi ko na eh, mapait pa rin. Oo, taga-Bulacan yun. Top card meron ako. Meron akong isa. Galing sa A7. Ay, iba. Patingin. Grabe, hindi ko alam ha. Actually, ngayon lang ako nakakita nito. Kasi naman lang ha. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong card. SD card? Dude ako ha. Hulaan ko magkano. 8,000? Hindi. Masyado mataas. Mababa na yan. 4K. SD card? 4K. Yung isang card ko na ganito, tough din. Pero ano, yung SD. Mas maganda yan sa ano. Mas maganda sa mga ganyang camera. Pag Ooh. Shucks. Ito ang kailangan natin. Grabe ang gastos. Ang gastos mag-upgrade na. Tapos pakita mo yung yung card reader kay Kuya mo. Maraming beses na ako nawawalan ng card kapag ka mga SDE. Ang sakit siguro pag itong nawala sa'yo. O, pero hindi ka nawalan sa akin. Ay, nawalan ako sa'yo ng isa ha? Umayos ka? Ulit na yun. Ginagamit mo na parang SD Parang SD, pag nag-copy ka ng sobrang laking file, mabilis. Mabilis? Itong card reader. Shucks. Anong card yan? Mas maliit Yan ang kailangan pala.
Bili na kayo. Ang mga memory card ko nasa mga below 1,000 lang eh. Or, Hindi, sayang kasi yung FX Ray mo kung hindi mo siya magagamit. Tama rin nga. Kasi kita ko may feature na parang ma-unlock lang sa kung gagaya ako mabilis na card. O, magsushoot na sila. Ako kakain pa lang. Ako, may Go 3. Mga kakalabas ako sa bulan. Lagay mo nga sa likod. Pati naman ito, pre, ano itong nasa loob nito? Lahat ng battery ko puro third party. Ngayon, isa pa sa in-explain nila sa akin dito is about dun sa paggamit ko ng mga third party na battery na in long run is may negative effect daw. Grabe, ang mahal pa naman ng battery nito. Parang Hindi ko lang sure. Hindi ako nag-third party ako. Yun kasi yung ay sana all. promise. Kahit magtanong ka sa iba. Halos lahat ng binibili nila original. Okay. Tignan mo, hindi yung third party niya, hindi niya binabasa yung percent. Kasi Oo. Hindi nga, totoo nga nakita ko. Ba't ako walang percent? Parang empty. ganun siya. So pagka nagka-problema yung battery, maapektuhan yung brand niya. Yun lang. Selan yung masyado. Sila naman. Promise. Ouchie. Kaya ang battery mo yung bibili ko original lahat. Ah, Baka pala si JSP yung mga nagbebenta ng 3K. Pagka nakakita ka ng bilim na agad. At ayun, hindi pa kami tapos mag-details pero binigay na kagad yung TF namin. So I'm on my way sa parking para umuwi. Sige guys, posing lang tayo, straight lang. Forward lahat ulit. Lilim kayo lahat. Yan, okay. May nagbabird dito. Bird side, yes. Ito yung pinakamalupit sa lahat. Ano? Pinakamalupit dun eh. Ayan o. Ayan o. Yung rugby tago. Labas yung rugby! Mamaya. Ito, yung saksakan na yan, may app pa ba yan? Meron pa siya. Bali, So, Type-C. iPhone no? iPhone to eh. Pero meron naman siya sa Android. Tapos papuntang HDMI. Hindi. Pwedeng Type-C lang din. Pwedeng Type-C. Hmm. Tapos may app. Anong app yan? Monitor Plus. Monitor Plus. Anong logo nun? Check naman ako. Logo. Itsura ng logo. Ito. Ayun. Monitor Plus. Okay, good. So, mas madali siyang gamitin. Tapos may kulay na siya. Kunyari, ito yung kulay totoo niya. Pwede ako maglagay ng kulay. May install na lot? Yes. Na lot? May lot. Eh di ba, nung mag-search ako, sabi daw, yung S-Log lamang ang pwedeng lagyan ng Hindi naman. Lahat. Pwede siya. So, binabayaran siya. May bayad yung app na yan. Pero lifetime naman siya. Yun yung Ito, baka makita gamit yung ko ano rin. Oo nga eh. Hindi ko makita. Pero gamit ko rin yun. Babakitin ko pa Sige. sana eh. Sige. Gamit ko rin yun. Pero pwede siyang app. Pwede siyang libre. Pwede, Na pero hindi mo magagamit limited. yung loot. Magkano siya per month? Lifetime siya 1,000. 1,000 lifetime na? Aba. Teka, kukunin ko yan. Kahit Android pwede. Ano yan, Android? So, yun. Budolero. Budol nga yun. Yan. Reviewin ko to. Dami akong pick up ng mga good item. Good item eh. Ang bagal ko. Hirap. Nangangapa-ngapa pa ako sa pindutan. Okay lang yun, magagamay mo din yun. Bumili ka, bagong bili mo. Oh, first time yung gamit ko ngayon. Alin po? Itong camera. FX3. Tama na, no? Maganda talagang ano yan, yung first time mo magamit para maraming sablay. Yun na abangan ko. Marami ako sablay. Sure yun. Marami talaga akong sablay dito. Siyempre yan, excited ka pag gamitin. Speaking of sablay, I think eto na yon. Nung sinushoot ko na si Groom, parang ang feeling ko, ang bagal-bagal kong pumindot sa camera ko. Na feeling ko naghihintay sa akin yung photographer na matapos ko or ma-execute ko yung shots ko para sila naman yung sunod. Sa sobrang bagal kong pumindot kasi hindi sanay yung kamay ko doon sa mga buttons at naninibago pa lang ako, napilitan akong bumalik muna sa A7 III. So yun nga, kinuha ko yung A7 III, then kinonect ko na muna doon sa gimbal ko para doon sa gimbal na ako pipindot ng record. Meron kasi akong napindot na I don't know or something na hindi ko alam kung paano ibalik. And wala akong time para magpaturo kasi nasa kalagitnaan ako na shoot. That's why pinilitan ko na muna kagad yung camera ko. Imagine isa-search mo pa sa YouTube yung solusyon habang naghihintay si Groom na ishoot mo siya. Napaka-awkward nun, di ba? Some will say na camera rin yun, pare-pareho lang yan.
And kung marunong ka talagang gumamit ng camera, kahit na anong camera ipahawak sa'yo, alam mo kung paano siya gamitin. Well, in my case, oo, kaya kong gumamit ng kahit na anong camera, pero yung bilis na kaya kong gawin dun sa dati kong camera ang ginagamit is hindi ko pa kayang pantayan kasi first time ko palang gagamit nito. Medyo mainit siya. Nakaganon ako. I-compare natin dun sa calculator. Imagine mo yung feeling mo sanay na sanay kang pumindot sa calculator, ang bilis-bilis mo mag-compute, and then papalitan nila ng scientific calculator na medyo iba yung pindutan pero the same as calculator pa rin. Imagine mo hindi ka magiging sing bilis gaya ng dati. That's why kailangan mo talagang mag-adjust at yun yung na-experience ko. And dito sa camera ito, I think kailangan ko pa ng mga ilang araw or ilang mga shoot para mas magamay ko na yung paggamit nito. Sa wedding kasi, importante talaga yung bilis. So, after that shoot sa indoor, pinacheck ko sa kasama ko yung camera ko and then naayos naman kaya bumalik na ako sa FX3. Kung na yung nag-tap na ako sa screen para magpo-focus siya dun sa face. Adjust po muna tayo, ma'am. Kita Sa lang po face sa ni camera. Groom. Naka-ready na siya. Tingnan natin kung gaano ka-accurate yung autofocus niya. Okay, game guys, everyone. Yun na, may sticker na oh. Okay, ready kami. Pangit yung sticker ko. Alright. Papalitan ko yan, di pa yan final. G. Ayokong mambudol ngayon or hindi ko intensyon mambudol pero yung focusing kasi talaga nito napakabilis at napaka-accurate. Yung kapit na kapit talaga yung focus dun sa mata. Alam, mahal ko lang. Siguro ka sa inaakala mo. Pangako ko, namamahalin ko. So ang role ko ngayon is main cam kaya nandito ako, nakaabang na ako ngayon para sa mga entourage. And marami kaming videographer dito ngayon kaya hindi ko kailangan gawin yung mga usual kong ginagawa ng mga candids kasi sa kasalukuyan may nagka-candids na para sa amin. I mean, madami kami ngayon. I think 4 ata kami. 4 kaming shooter dito this time. And masaya ako na main cam ako ngayon kasi yung autofocus nito, inaabangan ko kung bibitaw ba to dun sa mga entourage na naglalakad papalapit sa akin. So pipindutin ko lang yung screen para mag-focus sa mukha nila and while they're walking towards me, dito ko ma-check kung gaano ka-accurate talaga yung focusing nito. And putya, ang lupit talaga. Promise. Speaking of sablay, eto na naman. Hindi ko alam ang gagawin ko pero nag-overheat siya. Pero tumawag kagad ako ng backup dahil marami naman kaming shooter. Mayroon sumalo nung mga shots na hindi ko nakunan. Hindi ko alam pero mamaya ko nasusolusyonan yung about sa overheating. Alam ko may problema. Hindi ko na muna pinansin pero kailangan ko talaga makunan itong bride entrance. At sa tingin ko mukhang okay naman na yung camera ulit. So after the bride entrance, tinulungan ako ni Sir Eman kung paano i-fix yung nangyari. Hindi ko na rin na-explain pero may something sa setting ko na hindi ko naayos bago ako mag-shoot. And tinulungan niya ako at in-explain niya sa akin. At ayun, hindi na siya mag-overheat. Isa pa sa feature na nadagdag is itong Creators app na ito. Iba to dun sa Monitor Plus, iba pa to. And libre to, wala tong bayad. So habang nagsasalita yung pastor, nakamonitor ako dun sa recording ng camera ko gamit ang cellphone. So upo lang ako dito, relax na relax habang yung camera ko nakatutok dun sa pastor and kita nyo yung focus, nakafocus pa rin dun sa mata. Pwede kong pindutin yung record or mag-adjust na hindi na ako lumalapit dun sa camera. So in this situation, naiiwasan yung nakaharang ako dun sa view ng mga tao. Imagine nyo, ito yung camera ko. So possible na meron akong mga nahaharangan mula sa likod. So dahil dito sa app na to, pwede ko siyang iwanan lang dyan. Mabilis na nga pala malobat yung mga battery ko ngayon kasi mas malakas kumonsumo ng battery itong FX3 ngayon. And dahil third party nga yung ginagamit kong battery, may mga ganitong warning. Pero pansamantala lang naman yung mga battery ko kasi wala pa talaga akong mga original na battery. Ito lang talaga yung meron ako ngayon. Is this Pakita ko lang gano'ng kalayo. because God is the foundation of everyone na daw Medyo nawawala ni nagbabuffer lang pangarap dito sa nila, signal, binatang pero dalaga sila. Tuloy-tuloy lang naman yung record Naniniwala lang. ako Of you and submit to you as my spiritual covering. At ayun nga, katatapos lamang nung Kiss the Bride, aware kami na may sasabog sa likuran nila while doing the kissing scene. Pero hindi namin ina-expect yung magiging reaction ng mga tao at saka yung reaction ng bride. Kahit kami, gulat na gulat, sobrang lakas talaga. So medyo naging fail ng konti
So pakita ko sa inyo kung ano yung nangyari. Ako lang yung nakunan ko dito. Of the bride. Kumusta yung sabog? Yun nga, ang taas pala nun. Di ba? Akala ko kasi sa iba mababalo lang talaga makulay. Kasi kanya di ba sir ang kalat? Parang usok lang na white. Hindi ko kita kung gaano kataas kasi tight ako. Mas nabother ako sa reaction niya. Hindi yun yung na-expect ko. Yung kiss, ta sabog. Eh, nangyari, sabog na may gulat. Sabog na may gulat. Tsaka sila nag-kiss. Wala pag nakuha niyo yung cocktail. Opo. Sa cocktail na lang ako after kayo na mag-post. Kami na bala ni Kuya Mac. Kuya Mac, ano ka na, 85 plate ka na. Lahat. Sige. Madam, shot ko yun. Ganda nga eh. Shot ko yun, pre. Tinawag na pre. Expected ko na yung wala masyado shot ko dyan. Ang lupit talaga naman na yan. Sobra na yan, Isan. Yung. So yung editor nga pala namin, si Ma'am Carol, siya rin yung maid of honor. So habang nagpipicture sila doon, binidyohan ko na tong mga ine-edit niya. Pinapirated ko na, ipapalabas ko na ito mamaya doon. Kopya sa sinihan. Ano ka pala pirata? Hindi pa nare-release yung original. Ang Napanood maganda na. pang intro talaga, no? 35. Si F9. Sa dami namin videographer dito lang ako sa side. Sasabay lang ako dun sa creative namin na siyang magli-lead ng mga gagawin ng couple tsaka ng mga abay. So parang second angle lang ako, dito lang ako sa side. Kasi kung lahat kami magde-direct at gagawa ng mga kanya-kanyang set, masyadong matagal at tsaka magiging mas magulo. So mas okay sa amin na may isa lang na nagli-lead and then sasabay lang lahat kanya-kanyang pwesto ng mga angles. Depende kung saan namin gustong pumesto. Or depende kung meron din request yung creative namin kung saan niya gusto kaming pumwesto. Sinabi ko to sa mga iba natin kasama. Hanggang 11 PM tayo. Gulit na gulit. Teka, anong oras na ba? Check ko nga. Ako, basta ko dyan. Tapos. Wait lang po, pause lang, fierce lang. Pag ito wala sa SPU Lagot ako kay Aloy. Guys, fierce lang. Ready, look here. 1, Meron kayo ng mga gilid-gilid na kaya? Oo, kompleto ako sa gilid na Thank yan. you very much. Good. Team Groom, Team Groom, thank you very much! Thank you so much, guys. Guys, it's Glenn. Ang bago kasal! Kuha mo akong pika-pika doon. Dali. Oo, mamaya. Sarap ng kwek-kwek eh. Nakapag Kasi ano ka na ako pala ng eh. details doon eh. Shoot ako. Uy, guys, pictures! Guys, thank you! Salamat. Akala mo kwek-kwek agad ako eh. Hi, vlog. Hello, vlog. Guys, huwag niyo ako gayahin. Mas buti pa siya, nakapag-kwek-kwek na ako. Wala pa. Nakapag-gabi na. Gusto ko yun. Nakapag-kwek-kwek pa. Nakapag-puto pa. May baon din akong puto. Pirat na. Lapit ka sa kanya. Go. Lapit sa kanya. Baka mo yung dalawang kamay. Botan. Kiss mo yung dalawang kamay. Lapit pa. Yan. Kiss mo yung dalawang kamay. Baba. Look at each other. Smile. There we go. Ganun lang ha. Pero yung mas masaya. mas masaya lang. Kuya, isa dito pag ano no. Tapos isa dun sa pag ano. Para dalawang Dito shot. na ako, doon ka sa kabila. Pili na lang kayo. G ako. Nag-orange siya sa akin eh. Ready? 3, 2, 1, go sir! Ganda. Okay. Ready? 3, 2, 1, go bro. Look at each other, smile. Alright. Meron kayo kuya? Goods ako. Go lang, sir. Sir, ma'am, sige. Lakad lang. Lead the way ka lang, Sir Jose. Pamunta lang dito. Papunta doon no? Tapos ano, look at each other ha, pag naglalakad ha, yung masaya ha. Yung dadalhin mo siya sa ano. Ikaw na bahala na. Iyan ah! Anong gagawin sa palasyo ha? 1. Ready na, boss card? G! Ready, 1, 2, 3, and go! Lakad! Masaya, oh, grabe, excited na si Sir eh. Ina, focus ay bumitaw oh. Oh! Picturean ko lang kayo dyan. Up! Sige guys. Hanap na lang kayo dito. Yan, hold hands na. Go. Smile here, 1, 2, and 3.
Dikit na konti, sir. 1, 2, 3, go, boss card. Go, lakad guys, go. Lakad. Kailangan ko. Ganyan. Dadalhin kita sa aking malasyo. Ganyan lang. Dahan-dahanin nyo, para hindi nakakapagod. Slowly. Pero kami na mag-slow mo pala. Go lang. Yes! Tara na. Let's go po. Let's Uwi na ako. May shot. Sige, isa ko. So ayun, natapos na nga at hindi pwedeng hindi ako kakain nito. And tsaka lang ako magbibigay ng card pag nabusog ako. So eto na. How did you know Needed someone. like you in my life? Boses ko ah. Sabi sa'yo, ano lang ako. So guys, naka-record pa si Kuya Mac. Record yan, kuya. Baka FX3 yan. Hindi alam kung paano gamitin. Gaya ng dati, sinut namin lahat ng mga kaganapan dito sa reception. After ng maghapong shoot na yon, mas madami akong natutunan. Grabe talaga yung technology ngayon, no? Ibang-iba na talaga. Although marami akong na-realize ngayon, ang isa sa tumatak talaga sa isip ko is yung autofocus. Mabilis din naman mag-focus yung dating camera na gamit ko, pero this one is ibang level talaga. Pero sa vlog na to, hindi ko kayo ini-encourage na mag-upgrade din. Shinare ko lang talaga yung experience ko. At based sa experience na yon, meron akong may papayo sa inyo. Kung hindi mo pa time para mag-upgrade, stay ka na lang sa camera na gamit mo ngayon. Gawin mong mas bihasa yung sarili mo kung paano gamitin yung camera na meron ka. Mas i-priority mo yung skills mo. Explain ko sa iyo kung bakit. Sa dati kong mga shoot gamit yung dati kong camera, madalas akong naka-manual focus. Halos 70 to 80% nga ng shoot ko sa wedding naka-manual talaga ako. Kasi nagagawa akong ma-perfect yung shots using that skills. Kesa iasa ko sa camera ko yung focus na kung minsan nang iiwan. Yung magpo-focus talaga siya kung saan-saan. Ang point ko dito is, kaya mo rin ma-perfect yung mga shots gamit yung skills na yon. And yes, upgrading to a new and latest camera will make your job easier. But improving your skills will make you a better videographer. Tsaka photographer na rin, baka magtampo eh. So para matutunan nyo rin kung paano i-improve yung skills na yon, naisip ko na sa sunod na content, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-shoot ng manual focus at kung kailan dapat gamitin ng manual at kung kailan ka dapat naka-auto. Kaya abang-abang lang sa susunod nating content, marami akong mai-share sa inyo. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!